Wala ka na, oh, hayag na. Ikaw na. Dito, gatang. Thank you. Go, Glenn. Mag-drinks ka? Dito. Sure? Ikaw dong. Ini lagi mo mga Suwato na to kaya. Ginay so. Ginay ka sila mga on. Kailan ka ginay sila mga on? Ganyan pa ni fresh with toasty. Bayot sa kuan bitaw sa Middle East daghan kay mi trabaho. O to mapaspas kay mi mga on niya manawak pa namo. Pero ang Nya fresh with dili. toasty. Si wali taw wali. Okay na, okay na. Okay na Ginoo tabang. Kalami. Organic. Mga on ka ninyo, mga boys. Na sila, wati ka sobra. Hello. Kay Gabi yoy, hello ba mga on ta? Gabi yun, di amno estudyante. Kaya ka brand. Dadagan sa pagkaon kaya buyag. Wala ko kabalo nga ang usa ka order dapat di din naghana. So, abi na ko usa ka order pag usa jud ka tawo. Pang family na di siya. Family biya ta. Taon jud bay dito mo ka. Barbakwa ba di mo barbakwa? Kuan. Kay Pat. Pati kilawin barbakwa. Maabot ma. Nanda po ba? Okay. Sila naman nagkatindor ako ah. Sige lang ibutang nga bi. Dahil sa daplin bi. Kuha pa ka hindi gab-gab. Okay na, barbakwa Glenn. Dito lang sa. Naan limon. Please gamay ba ha? Okay. Kita ba? Mga on tanin nyo, mga bayet. Ang isipan diri ay. Ito isda ah. Wala po. Napula po. Mamayang hapon po, 5 p.m. sa Davao City Hall. Manang pangandi kay daghan kaysa na magikaon magbudot nito aron mahawas ang mga kinaon. Nga nanambok kung may sa Davao. Budog na kain ko. Ano man eh. Bulog na ka? Maglur ba? Mukbang gano'n na pang duha ha? Mama, naulian. Nalian. Hindi be. Kapilan ako nagsukat og rice. Ay, ikaw, kausap pa. Hindi sa ito. Bulot. Kanan pa ka, Glenn? Gong, Kaldiro, gira nagdala. Kaldiro, nagdala mga bayan mo. Ilangan kanon diri 25. So, nagdala man mi kanon. So, 10 pesos na per head. So, at least, di ba? Nakakuha mi naka-libre gamay. Sa kanon, kaya 25 man niya. O, sala kasi gamay kaayo. Unlike magdala kaldiro, only rice, ay kasta na. di ba? Di ba may mga under mo? Okay lang ka? May regali ron. Sahay kay. Tindok pang naman. Birada, itantan, itantan.
Ang singot pa lang. Unsa naman na rin yung plato? Baha naman na yung plato. Kapilan namin akong hukad. Kapulo na naghukad sa teacher yung kanon. Mga na, Okay. Man ana. Ano na unod pe? Ano mo kinamahunan? Laidhan. Ketchup, ketchup. Ketchup okay. Baby pa ni paglakaw ni mo. Duha ka tuig. Si mama rin ibawang karon mga saba ng inahan. Lakaw na ko mama rin ibawang niya mama. pero makihimo ko ang video call. Oh. Malipay na ni sila kaya na ilang mama. Sobra. Mga ang ganin nyo. Iti bisya sa mga simod o kinikit sa mga pagkaon oy. Gutom kay ko sa tinuod lang. Hindi ako kumain kaninang umaga. Ako yan na ha. Para dinig matubango dito makita. One manggot ka nang sa hotel nga mag-istihan gabi na ay breakfast dito. So nakapamahaw ko. Nung nagsabot na dahil tanong nga, di ka Mo gani, makakon. ginabi ka kaon. Grabe na ko. Isa ko man dyan nga. Ano dyan pamahaw? Murag lami ilang po din mo kay way murag pilang way betsen, no? Makailan na ba akong na-betsen or wa? Lami lang masudan diri mga boys sa kusina Davao. Sige na, tapon pa dai. Ako na lagi kanila ako doon ay. Wala ra. Lami kaayo uy, kalami na lang dyan. Balbakwa mo diha. Yan, balbakwa. Lamot kita po. Sa mga fans, hindi kap-kap. Tanaw ba dito yung kabayot? Kaya mong kamera ba tanaw sa dito oh. Kalami, mo ni ang laag mo sa Crocodile Park. Nakato na mo Crocodile Park, guys? Papa, Ngadto mo. tayo kayo nga? Hindi, dahil straight ra. Tag 350 ang entrance. Ay na yun. Tapos, ang bata, 250. Less 100. Naibilaan din tumahan. Bata. Wala ko sipon. Ayan na. Ayan na. Ikinagala ko kung makilala sa Inday Kap-Kap ang isa sa mga tinaguriang Rayna ng Kabalasan. Facebook. Thank you so much na pinagbigyan niyo po ang lahat ng fans mo sa Davao. And Salamat sa kayo sa inyong mainiton kaya nga pagdawat na ako diri sa Davao. I know this is not the last because Inday Kap-Kap is hindi na po siya babalik doon. Dito na po siya sa Pilipinas and malay natin. Meron siyang beauty product business. Kung ano man yon, ito yung resulta. Di ba? This is the result. Regards ko kayo. Hoy! Hay! Queen Arthurian, ikaw ha? Queen Arthurian, ikaw itong na Australia na siya. Ito akong kamit ba? Ay! Ikaw ko na ito pagbuyo ha? Ikaw. Namirgat na po ka. Hoy, Queenie. Ha? Shout out ati fans ko Rebound lang ninyo, ko ang ha? Queenie. Pagkita sa Gutes, Evergoodis ko. Dahil aking sa Evergoodis ko daw. Si M. Strimocha Condes. Nakita namin sa Ever, ano niya. Evergoodis ko. Uy, Queenie Arthurian, pagbuyo ha? Pagbuyo na yung taon, day. Ano ba Kaya murag naliwat, jud bi akan ako. Agay, sorry. Kaya ito man ang imong right day nga, maura man na. Napa, oh. Ano na Ako ito nang- kauban? Medyo po ng diet. Pele, pero bagay kayong mong doon. Pag sure, oy, nari si Bana, uy. Stud Angel na
nagbablard naman di makita ang ganda niyong dalawa. Pasensya na po kasi hina-internet. Ang ginagamit po namo is data lang po. Hayag man diri sa mga panagway. Hayag sa panagweb ba or kinahanglan mo basin kinahanglan mo ma-ancho. Mana ka nagkatawa. Oh, mag-blard dong. Tama. Pag ang Diyos na mo di mga bahay, matod pa ni Ate Charing para maklaro yun ang mga kuha na mo, no? Kaanyag, ha? Ben Bernal, sikat lagi si Inday Kapkap. Sikat mo na siya dahil. And I am also a fan. I am also me, myself, and I is a fan of this Inday Kapkap. Actually, Pwede sa Minduha. the first video na napanood ko, when I was in South Korea, that was, I think, 2 years ago. 2 years ago, no? Nag-chemotherapy ako noon. Yes, and sabi ko, sino to? Sabi ko, ay, Bisaya mo din. Bisaya mo din. Sa yung dako, And meron lang akong i-request kasi, di ba, I know na tawag doon, you confess isang ba kung English? You confess yourself as public servant. Yes. Public servant. And because everybody knows your personality. So, ibig sabihin nun, you are a public. You're a Okay lang na, okay public lang na. figure. Meron lang silang isang request sa iyo, ha? Hindi man nakiya. Magtatagalog ka dahil. Tagalog ako. Yes, magtagalog ka na. Nahirapan mo ako sa kalisod. Magtatagalog. Maraming nag-request dito Ito, oo. na magtatagalog si Rekap. Marami daw nagre-request, Kasi- mag-Tagalog ako, so... So ayan, from now on pala, now on, magtatagalog na po si Rekap. Kaya ko naman yan mga bay, pero kaso lang, ano? love na love ko talaga yung ating mother tongue, no? Mao ang sige. Bisaya. Oo. So, diha man gyud ko na, diha No, man gyud ko na nilambo Di- di- mga di- bayet. nilambo. Di- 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 nilambo kung Diha gyud ko- nagbisaya ka, no? Oo, diha gyud ko nilambo sa akong mga pinulungan, nga mga kinaraan Oo, ito, mga oo. pinulungan. Yes. So, manghingi lang ako ng pasensya sa mga Yes. Tagalog mo. So, marunong Ayos naman sa ako. problema ni Rekap na i-translator. Charot. Kayang-kaya ko yan, bayet. Ilang lingwahe na ang alam ko, no? Pero, Sa sinasabi ni syempre, Rekap, love na love since- ko pa rin yung mother tongue. Oo. So, sa mga Tagalog na nag-request dyan, si Rekap talaga is pure Bisaya. Yes. Ako at saka love talaga yung pagka-Bisaya. Tapos yun, hindi tawag doon, parang pag nagsasalita sila, parang ma-carried away siya. Talagang Bisaya na padung, no? Dito sa Davao Danday, na sila gitawag nga, meron silang sinasabi na konyo. Konyo is a Davao language, it's a combination of Tagalog and Bisaya. So ang konyo dito sa Davao, it's composed of 80% Bisaya. Ano? Tama dear? Ang 20% Tagalog. So mo gina nga, asa man gud ka magpunta good? Ano? Asa man gud ka magpunta jud? Kinsa man jud ang inyong sisilingan? Kapit-bahay. Kinsa man jud yung kapitbahay? Uy, ganon. Dayon, nagsakay mig sakyanan bayet ang nahitabo. Yes, well, Ni anak ko nga hindi para para lang ako kuya para. kanang mo sa kaluto. Luto. Kanon ay Ginoo ko. Okay. Dapat akong niingon kanon. So ako mang niingon dong sa kaluto siya nga. Unsa nga luto na niya? Tayo ng signal din. Ini yung signal tayo. Still 1,000 Sayag kay diri sayag kay diri Nagkita na kayong dalawa. Happy Easter. Happy Easter po. Happy Easter din sa sa lahat tanan. ng Pilipino sa buong mundo. Happy Easter sa inyong lahat. Ay, so. Happy Hindi, Easter Charing, Sunday lipay sa jud inyong akong- tanan. Ni Ann Delgado Park. Hindi charing lipay jud akong anak ninyo magtanaw watching from South Korea. Sa imo ang gikuan, Ayan po. gigiganan. Lahat ng bata, nakakita gatis. Pork with Asado salted egg, chicken pao. chicken pao. Nya man na ka? Muna ko dahil, busog na kay Kuday. Muna busog ka? Sobra ako nagubos ng kugurot. So mo to, ang itabo lagi. Hindi na siya makang. Mga bay, As in, nagkita na jig midnight. nakita na jud mi ni Sa Bayer. una, din na ako siyang video inta magtanaw. Sige ra mig chat-chat. Kabalo kag unsa nga video ako nakita ang pinakauna.
Katong nagkagod ka kay ingon ato jud ko magkagod. Hindi kay. Dok-dokon jud ko luwag sa kong inahan. Hoy, wala tay tuno. Nasanay kasi tayo sa bukid, di ba? Nagkagod ba dahil? Kikiton bitaw ang kuam. Kadua katong excuse me ha, ang Di ko kadua kaisip. katong nalibang sa bayan. Grabing katawan ako kay mao lang ito ay Nag-live ako ato ba? Live ba ta? Nag-live pa ato. Sa bukid man gud na ako dito. Kang signal. Mo ba? May kay daghang signal sa inyo ano? Hindi mo katawa ka bayad ko. Yan nga daghang kay precious akong luyo, grabe. Piti-piti Ang yun tissue day. Organic to nga tissue day, ha? Piti-piti Happy Easter po sir. Happy Easter din sa inyong lahat. So once again po, maraming salamat sa mga nag-aabang dyan. Nagkansap kayong salamat sa manito nga pagdawat ninyo, labi na ka-featuring. Sa lahat Sa ubang mga tao nga nasa likod ni ining tanan sa akong pag-anhi diri daghan kay salamat sa Salamat. inyong mainit ko kay pagdawat ka nako. Maraming salamat. Sa lahat po ng tumulong sa journey ni Inday Kap papuntang Davao, anak sa Davao, nung salamat po sa inyong tulong. And it's an honor for her, for me, na talagang nakapunta siya sa mga gusto niyang puntahan. Sa Manila, sa Cebu, sa lahat ng nakahalubilo ni Inday Kap from Manila, from all Cebu. over the Philippines. Thank you so much from the bottom of her lungs. From the bottom of my kilay. Kato di ay nagutot-utot si Bayot. Buutan biya kayo na. Ayan. Nabola siya. Si Queenie Arthur yan, alam talaga kung ano yung pagkatao kasi once nagsama na kami niyan sa kanyang kondo. Sa nung kondo mo naman sa Madani ha. Papuntahin mo kami dun. One time naman kulas ang kasama mo. Sikulas? Emery Perez, Sikulas? Isa mo? Sikulas? Marian Smith, Lars Idat. Ate Cha, ikaw lang gusto. John Lloyd, ha? Akong mga Lodi. Yes. Sana po mapansin kami ni Kulas, becoming Filipino din no, ang Facebook page at YouTube. So sana lang mapansin kami ni Kulas. Well, anyway, si Kulas mula kami. So, we're getting into that. Ganito na lang ba yun, no? Para mapansin tayo ni Kulas. Ikaw mo din nauna dahil. Kayong mga viewers dyan, mag-hashtag kayo doon sa mga videos ni Kulas. Hashtag nyo kami. Ay nga na din na dahil. Yes. Hashtag Inday Kap Kap. Hashtag Ati Chari. Veterana. Ang rena ng Korea. Ayan na, i-hashtag lang yung mga bay. So, para mapansin mi ni Kulas. Oh, magwantang tulo, mag-collapse mi. Kung sa pangalan, kano sa ka nga year nag-start ani day? 2017. 2017, Yes. 2017 siya nag-start. 2 years. 2 years ago. 2 years. Pero mas grabe yung response sa mga Pilipino, no? Yeah. Kasi naman talaga, yung content, di ba? Yung content kasi niya, yung kaming dalawa, kain. And, di ba? Alam niyo naman yan, na talagang ako din, one of my advocate because meron tayong pinagdaanan sa health. So, yung ano ko is talagang healthy lifestyle. So, from there, healthy lifestyle, siyempre, magsimula tayo sa healthy eating. Di ba? Giselle Shuley, hi! Lance Benson, you always get free food at Cha. Uy, yes dear. At maraming salamat sa lahat po ng... Mga silent sponsors namin. Sa lahat po Salamat mga kayo. silent sponsors, thank you so much. And more sponsors. Yeah! Maulutan. Looking forward for more. Okay lang yan. Ang importante in Kap Kap is bigay nila sa atin yan. Hindi natin hingin sa kanila. Yung kusang loob. So, kusang loob. Lahi to nga kategory si Kulas. Yes, dear. Iba yung ang kay Kulas kasi ano kasi siya eh, parang adventure tapos gusto niyang anuhin ang Pilipinas, ang buong Pilipinas. Oo. And then marami na kasi siyang ano eh. Siguro malaki na yung kita niya no sa kanyang pag-YouTube. Oo. Kasi ang dami na niyang followers. Si Kulas ko tong Amerikano nga. Kuan, taas o buhok. Umo na siya dahil. Di ba? Di na siya Pinoy. Pinoy na siya Kulas dahil. Ay, Canadian, no? Niya kayo na siya mag-Bisaya. Ganito na lang
lang mga Amor bayan. Ganda Hashtag nyo Binlon. kaming dalawa ni Ate Charlene. Oh, Sa mga videos doon ni sa mga Nicolas. video. Ay, ingat ako din. Ganun pala yun. Yung tawa na yung mga sikat ng mga vloggers, no? Tapos Nya, hashtag. gusto nila nga mag-collab ta nila. So, mag-comment sila dito og hashtag Inday Kabkab, hashtag Ate Charing ang reyna ng pwede po ninyo i-hashtag sa mga video, hashtag Rated K, hashtag KMJ. Ano ba? Charot! Hashtag TV Patrol. Hashtag Gmail. Dili ka na usa. Hashtag Nag-uwit hashtag Rapitol po in action. Ako nang kang gas abilgas ba? Gusto mo na uy. Ganun. Suko. Suko. Hashtag suko. Huy! Huy, asan itong jer-jer? Uy, wala kikukakaw na ay. Anto sa gabid so kay Kung saan nang jer-jer dahil. Dahil ako dala dahil liso akong dala na ako dagan to sa Cebu. Kita dito dagan kag liso itanong sa inyong bukid ha. Okay, go. Dagan kita sudan bayit. Saan man ni ay? Ano dan? Nakpaun na mga ganina. Napay sa kahiwang balbakua. Napay kanon no? Balbakua mo diha ha. Uy, ayaw na lagi. Mag-uli pa dugag duha ka sir Bluetooth ron. Ay, di sayang hilaw. Ayang nugalit Ah, yung di ba sayang hilaw dito akong nakitaan. Nagbudot sa tusiya. Grabe na siya yung guwapo. Baba nita Morena. Gusto mo po na si Fen Kenday. Lezin Barreto. Maris Simpson. Love the year. O lagi, pang hashtag din yung hashtag Rapitol po in action. Kay dagko kay may mga kao. Ako ganun din, hashtag suko. Nadi ko na videohan day. Pero ay, followers kini mo rin Germany. Asa man yung mga person yun? Gusto ko makita. Unyala? Ano sila? Ha? Ano sila? Kung ano yung mga fans mo, yung mga kung ano niya. Unya sila. Chop na. Ako kay buti pang sa pangalan ito. Nakarinig ka sa bulak ko. Bulak ko rin siya. Hindi mo maato. Kami daw i-5 dito, balay na trip. Dako na siya nga balay, i-5. Pangaon, pamuon. Ay, ilang minok ba crispy tayo? Lami kay crispy ah. Glenn, ano ka Glenn? Ito ng kulay Glenn. Kaon ba dong? Lagi. Ano yung baboy dyan? Manok ni. Manok na? Hindi ko pa Imo manok. nga seafood. Ako manok. Wanted daw tayo dahil. 15. Once again po, maraming salamat and happy Easter sa ating lahat. Salamat din namin po to. Happy Easter Sunday sa inyong tanan. God bless you all. Bye. Putol-putol sa lahat ng fans hindi Kapkap, mamaya magkikita sa Davao Festival Sa hapon. 5 p.m. Subukan namin Gana kayo naman sa pangina. Nakikikira eh. pangit talaga yung signal. Pasensya na po ha. Nandito kasi kami sa ano? Dami sa kusina, Davao. Kusina Davao.
Large today. Diri sa San Pedro Street. Paliog tagtubig kapatid din. Dari tagay lang. Diyan na lang siya. Lagay na sa dyan. Diba? Kapapos lang. Kaya di mo na siya manimaho. Dagko kay yung kapol. Ilaw to si Bulan. Dili man to kulas ba yun? Kaloy, Si Bisayang Kaloy, Ilaw. Bisayang Ilaw. Kaloy ito, oy. Ruena, oo. Beb de la Rosa, Ate Cha, pakilala mo naman ako sa kasama mo kaya lang Tagalog me. Beb de la Rosa. Beb de la Rosa is napaka-generous yan, dear. Hello po, dear Beb de la Rosa. This is Inday Kabkab. I know you are following her. Ayan, pinakilala na kita, guys. Thank you so much. Pasensya na kasi... Chong mo si mahina ang signal. Mahina talaga, pasensya na talaga. Parisi og tugnos. Parisi nagtugnos. Rizal Barato. Blood talaga din. Mangunaw sa taday na. Mamuna sa aming mga bahay niya, Mamuna tight sa bar aming- ang ilahang kuhan. Tight bar ang ilahang- Ilahang sabon sa kamot. Ha, di ba? Organic kayo mga bahay. Organic mga bayot. Organic kayo ba yan? Ang mga pagkaon. Wala dyan bitchin na mga pagkaon dili ba? Sige, mahunaw sa amin ha. Dalon na ito. Dalon. Dalon na mo sa silyas mga bahay ha para inyong makita. Asa naman to? Bayit ay lang sabon. Dara. Dara mga bahay ang sabon. Organic kayo. Tay. Tide bar. Tapos ade mangunaw sa kuday. Sige. Ikaw, ako na pwede sunod. Oo. So, dara. Okay, kain na. Ha? Pwede, busugan ako ay. Kaayo. Okay. Dali lang. Sige lang, pangunaw lang. Nasa imong kamot lang. Dito sa Kuning anak ni Inday Kabkabation. Nakita na jud biday. O juniora kayo no. Tabian ko kayo. Ang akong mga idol nag-uban na gyud Beverly Luranza. Thank you dear. Naglantaw sa DC mo ha kay nabi ni YouTube siya. Naman na siya cellphone. Naka YouTube channel ba? Oo. Right. Sabon. Sabon. Ay na, mauna na ka. Hindi na ba?